Ayan, dito po kami pumunta sa Gedi. Dito kami pumasok. Yung nilakad po namin kanina. Tapos, akyat po kami ng paganyan. Ayan, may mga waterfalls po dito. Ayan, nakikita. Paganon kami. Hanggang dito lang yung naabot namin. David's waterfall. Ayan, hindi kami naka-akyat dito sa may Dodim Cave. Ayan, ito yung trail sana eh. Kasi hindi kami nakarating at pagod na kami. Tsaka wala na ring oras kasi. Pero malaki pala siya. Mga 3 to 4 na oras. Ito trail. Ang ganda oh. Babalik tayo dito. Ayan to, trail challenge talaga ito. Ayan, balik po tayo dito. Ang ganda po doon. Ang dami pong pwedeng yan yung pag gusto mong mag photoshoot. Ang ganda po ng paligid. Ito yung kibbutz Gedi. Sila yung nagproproduce ng ng bottle ng tubig na Gedi. Ayan. May spring pa dito eh. Hindi kami nakarating. Yan ang babalikan natin sa susunod. Magte-trail tayo. Pupunta dito sa Gedi Spring. Tapos magano tayo dyan. Maligo tayo. Maraming pumupunta dyan eh. Malapit na yung pinuntahan namin eh. Dito kami nakarating eh. Dito. Tapos nagganon lang sana tayo. Ayan. Shulamit Spring. Tapos Gedi Spring. Nandun na sana tayo. Kaya lang wala ng oras eh. Kaya susunod mga kapatid. Puntahan talaga natin yan. Maganda kung sama-sama, masaya eh. Tsaka magbaon tayo ng maraming lakas. Para maganda pong mag-hiking. Ang saya-saya kanina eh. Grabing experience. Nakakatawa. Ayan, salamat sa Lord. So probably, saan yung Dodim? Dito nagtago si si David. Nung nagtago siya kay King Saul kasi gustong patayin siya ni King Saul. Makasaysayan po itong lugar na ito, kaya puntahan po natin ito talaga siya. Sige, thank you po.